Kailan ba to sa'yo, bay? Kailang importante nga masulbad ng problema ko. Wait lang. Isa pa yun, bay, ha? Oh. Aray! Aray, bay! Bay, may itatanong sana ako sa'yo. Ano yun, bay? May problema kasi ako, bay. Ha? Ano ba ang problema mo? Pisot kasi ako, bay. Pisot pa ka, bay? Oh. Sus! Pastilan ni mo. Ngayon mo lang nasabi sa akin, pisot ka pala. Ngayon ko lang nasabi sa'yo kasi ngayon ko lang narinig na expert ka daw tumuli. Oo naman, expert ako. Yan yung talagang trabaho ko, bay. Dati pa nun. Tinatin lang to, bay. Ha? Tinatin lang to. Oo, sekreto lang natin yan. Pisot ka pala, bay. Hiyang-hiyan ako sa mga silingan ko doon. Bakit? Binubuli talaga nila ako. Binubuli ka sa ano? Ganyan talaga yan, basta pisot, bay. Binubuli talaga yan. Tinatin lang to, bay. Walang makaibalo. Oo, wala talaga makahibalo dito, bay. Ano? Game ka? Pwede ngayon, bay. Ha? Pwede ngayon. Ngayon? Hmm. Ay, kukuha muna sa ako ng ano, bay. Ano muna ako, mag-ilis muna ako ng damit dun sa bahay. Bukas na lang. Bukas? Oh. Pwede bukas. Ano, saan tayo magkita? Umaga, buntag. O pwede umaga ng buntag. Oh. Doon tayo magkita saan gusto mong magkita? Saan pwede? Yung walang tao. Hmm. Yung walang makakita sa atin, tayo ng dalawa. Ano, bay? Doon tayo sa... Yung sa Tabay, bay. Doon tayo sa Tabay. Dun sa malayo buntod. Uy, di yung mapatag lang ba? Patag sa yung bus, ano, oh. Bukas na. Sige, bukas. Bukas na umaga. Bukas ng buntag. Oh, bukas ng buntag. Sige, sige. Oh, sige, bay. Sige, bay. Sige nga, bay. Buksan mo yung ano mo, bay. Buksan mo, buksan. Oh. Putek na yan ang laki-laki na yan, ah. Hindi mo yan nalampasan, bay. Magno talaga, bay, kasi mahiya ako. Ha? Mahiya ako. Mahiya ka? Oh. Sige, sige, sige. Ano, iyan natin to. Ano kayang bagay dito, bay? Parang itong gunting, bay. Parang ano to, ha? Ay, hindi to. Ito. Parang malaki talaga yan, bay. Sus, baka maano ka dito, bay. Matitanos ka. Huwag yan, hindi yung kadulot. Ha? Hindi yung kadulot. Hindi ito makadulot talaga. Oh. Itong kutsilyo. Ay, hindi pa rin. Ay, ito. Kasya na siguro to, bay. Okay lang ba to sa'yo, bay? Kailang importante nga masulbad ng problema ko. Ako bahala dyan, bay. Kahit magkano ibibigay ko. Be, pahawak nga, pahawak. Pahawak. Amoy-amoy, bay. Tik na yan. Ang baho. Ang baho ng ano mo, tik-tik ah. Sige, sige, sige. Ito. Be. Sige, bay, hangat ka sa langit, bay. Hangat ka sa langit, bay. Hangat ka sa langit. Hangat ka sa langit, ha. Oh, hangat ka, bay. Kasi ano to, malaki talaga to, bay. Hindi talaga to, ano, kasalang. Parang pang-apat or pangatlo pa to maano natin, papaluin. Sige, bay, ready ka na, bay? Oh. Hangat ka, bay. Hangat ka, bay. Hangat ka, bay. Agay! Aray talaga, sakit. Isa pa lang yun, bay. Isa pa lang yun, ha. Sige, ano lang talo to, bay. Antusin mo, bay. Antusin mo lang, bay. Antusin. Antusin mo, bay. Antusin mo ang kasakit, bay. Okay. Masakit talaga to, bay. Aray. Ano tana? Wait lang, bay, ha. Hurim-huriman ko muna to, bay. Oh. Hangad, bay. Hangad ka, bay. Hangad ka, bay. Hangad talaga. Wait lang, bay, ha. Wait lang. Isa pa yun, bay, ha. Aray, bay. Tapusin, bay. Wag na. Ano? Tapusin natin to. Tapusin natin, bay. Wag, bay, aray. Yun na. Sakit talaga, bay. Sige. Bay, bukas na, bay. Wag mo na tapusin, bay. Bukas na. Ha? Wag na. Bakit? Talaga mag-aga, bay. Ha? Talaga mag-aga. Ay, hindi pwede yan, bay.